Good morning, brothers and sisters. This is Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Live na live din po tayo sa BicolNet TV. Magandang umaga po sa inyong lahat. Today is August the 2nd. My goodness. Ang bilis ng panahon, right? Parang kailan lang, di ba? December. And parang kailan lang ay December pa. At tayo ay nag-celebrate ng Christmas. Isipin nyo yan mga kapatid, nasa ikalawang bahagi na tayo ng taon. Diba? January to June, the first 6 months, right? And August to December is the second 6 month of the year. Yun. And tulad ng lagi kong sinasabi, no, kahit there are lots of challenges sa buhay natin, but we keep going, right? And today, brothers and sisters, we are going to read the gospel for today and again, share our reflections. It's already 5:45 ang programa natin. 15 minutes lang ito, no, mga kapatid? This is in fact the shortest program. Live din po tayo sa mga nanonood sa akin sa aking Facebook account. We are also live sa BicolNet TV. So you can also watch me sa BicolNet TV. Search nyo lang ho sa Facebook ang BicolNet TV and you will find it. Yan. Ang pagkakaiba lang, no, sa live sa BicolNet TV at dito sa Facebook. Sa BicolNet TV may maririnig kayong music background like this one. Sa aking Facebook account, wala ho. Yeah. Alright, so brothers and sisters, basahin na natin ang gospel like what I always say sa programa natin. Na maganda ho na umpisahan natin ang araw na punong-puno ng biyaya ng ating Panginoon, na umpisahan natin ang araw na tayo ay nagbabasa ng gospel at pinupuno natin ang ating mga puso ng mga salita ng Diyos. At syempre kung kayo po ay makapagsisimba, no? May mga parishes na may simba every morning, araw-araw. Sa mga malalaking parishes, oras-oras may simba, right? Maganda ho mga kapatid na tayo ay magsimba bago tayo pumasok sa school or sa work, di ba? Or kung talagang hindi makakapagsimba, pag Sunday lang, pwede kayo magsimba, makinig ho kayo ng gospel for today at mag-meditate, no? Alamin nyo ang mensahe ng ating Panginoon sa through the gospel. So we are going to read now the gospel for today. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. The kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field. The one who finds it buries it again. And so happy is he that he goes and sells everything he has in order to buy that field. Again, the kingdom of heaven is like a trader who is looking for a fine pearl, or who is looking for fine pearls. Once he has found a pearl of exceptional quality, he goes away, sells everything he has, and buys it. My dear brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Alam niyo mga kapatid, sa buhay natin, I don't know kung aware tayong lahat. Alam niyo ba na lahat ng ginagawa
or I should say, iniisip natin, lahat ng iniisip natin, at lahat ng ginagawa natin, mga kapatid, ay iniisip at ginagawa natin dahil sa kagustuhang tayo ay maging masaya. Lahat ng iniisip, siyempre, nag-uumpisa lahat sa pag-iisip, right? At from there, nagiging action. Iniisip muna natin kung ano yung gagawin natin, tapos ginagawa natin. Lahat ng ginagawa natin, mga kapatid, ay isa lang ang dahilan. Ayun ay ang magiging masaya, na tayo ay maging masaya. Diba? Lahat, mga kapatid, lahat. Sa mga kabataan, halimbawa, kaya nga ang iba na very sad, no, na-addict sa mga ML na yan, sa mga mobile games na very addictive, nakaka-addict. Kaya mga magulang, bantayan nyo ang inyong mga anak. Please. Nasisira yung social life nila. Hindi na naglalaro ng basketball, hindi na nakipagkwentuhan sa mga kaibigan nila. Yung mga kabataan ngayon, sa halip na maglaro ng tumbang preso, umakyat sa mga puno, maligo sa ilog, manghuli ng isda o kung ano man dyan, makipagkwentuhan, makipagtawanan sa kanilang mga kaibigan, ang ginagawa nila, nagkukulong sa kwarto. Cellphone ng hawak, laro ng ML. A game that is so addictive and a game that can destroy their lives. Pati spiritual life na apektuhan na dahil sa mga nakaka-addict na mobile games. And yun nga, balikan natin. Brothers and sisters, lahat ng ginagawa natin, isa lang talaga ang dahilan kung bakit natin ginagawa ang mga bagay na yun. Yun ay ang maging masaya. Like what I mentioned, ang mga kabataan, minsan naglalaro ng mga mobile games, na-addict sa mga mobile games dahil gusto nila maging masaya. Ang mga nanay, no? Bakit sila naglilinis? Bakit sila nagluluto? Bakit nila inaalagaan ang pamilya nila? Dahil gusto nila komportable sila at dahil gusto nila masaya ang family nila. Ang mga tatay nagtatrabaho. Talagang nagsisikap dahil nais nila maging komportable at masaya ang kanilang pamilya. Yun po ang dahilan. Lahat ng ginagawa natin. Kumakain tayo, naliligo tayo, nag-aaral tayo because we want to make our lives comfortable and happy, right? Brothers and sisters, ganyan ho ang pagkakagawa o disenyo sa atin ng Diyos. Na lahat ng ginagawa natin ay pinapasaya natin ang ating sarili. Diba? Sino ba naman dito ang gusto na gawing miserable ang kanyang buhay? Diba? Brothers and sisters, ang tanong ngayon, the question now is, are we really chasing the one that can give us real happiness? Tanungin natin ang ating sarili ngayon, mga kapatid. Talaga bang, ito bang mga ginagawa ko sa ngayon? Ito bang mga pinagpupuyatan ko, pinaghihirapan ko, ay talaga bang makapagbibigay sa akin ng tunay na kaligayahan? Dahil maaring tayo ay, sabi nga, maliko ng landas, maaring tayo ay magkamali. Diba? Tayong lahat, kumbaga, hinahabol natin ang kaligayahan. Isa lang ang focus natin, isa lang ang goal natin, maging masaya. Subalit ang tanong ngayon, nasa tamang landas ba ako? Am I really going after
the right thing or the right person is. Dahil sa totoo lang, maaari tayong magkamali. Sa kagustuhan nating maging masaya, minsan or madalas pa sa minsan, sa kagustuhan nating maging masaya mga kapatid, most of the time, ginagawa natin yung mga maling bagay dahil lamang gusto nating isatisfy ang ating mga sarili. Alak, pambababae, panlalaki, droga, sugal, pagbili ng kung ano-ano mga material na bagay, right? Pakikipagrelasyon, pagnanakaw, sa kagustuhan ng mga ibang politicians, hindi lahat sa kagustuhan nilang maging masaya, maging mas makapangyarihan pa, magnanakaw sila ng pera or pondo ng bayan. Diba? Ang tanong mga kapatid, nasa tamang landas ba ako? Itong mga pinagpupuyatan, pinaghihirapan ko, ito ba talaga ang mga bagay na makapagbibigay sa akin ng tunay na kaligayahan, or these things are going to destroy my happiness? Tanungin natin ang ating sarili ngayon. Brothers and sisters, may mga kilala akong very successful sa buhay, very famous, mga mayaman na talaga, pero miserable ang kanilang buhay. May isa pa nga, anak ng isa sa pinakamayaman sa Jamaica, sumalangit na ang kanyang kaluluwa, nagpakamatay. Dahil, tulad ng sinabi ni Saint Augustine, our hearts is restless until it rests in God. Dahil sa kagustuhan nating maging masaya, dahil yan ang human nature natin. Lahat ng ginagawa natin, isa lang ang dahilan, isa lang ang goal. Ayun na yung maging masaya. Diba? Subalit, like what I said, most of the time, hinahanap natin ang kaligayahan sa ibang bagay, sa ibang tao. Samantalang nandyan lang mga kapatid sa harapan natin. Samantalang nandyan lang kapatid, ang Diyos na siyang tunay na makapagbibigay sa atin ng comfort, ng kaligayahan, ng satisfaction. Kapag nasa buhay mo na ang Diyos, kapag niyakap mo ng buong buo ang ating Panginoon, mga kapatid, wala ka nang hahanapin pang iba. Wala ka nang hahanapin pang iba. God created everything. So if you have God, then you have everything. If you have everything, may hahanapin ka pa bang iba? Nasa iyo na ang lahat. Sa paghahanap natin ng kaligayahan, sana'y matagpuan natin yung sinasabi sa gospel ngayong araw na ito, treasure hidden in a field. Let's pray, brothers and sisters, na mahanap din natin yung treasure hidden in a field. Who is this treasure? Jesus of Nazareth. Jesus of Nazareth is the treasure hidden in a field waiting for us. Let's go to the field. Let's go to church. The field is the church. And Jesus is the treasure hidden in the tabernacle. Nandyan sa simbahan, sa loob ng tabernakulo, ang treasure. Kaya nga pag nagkukumunyon tayo mga kapatid, kapag tinatanggap natin ang katawan ni Kristo, we are receiving Jesus Himself. Go to church, go to Mass, magsimba tayo palagi mga kapatid. Magsimba tayo palagi. Sapagkat nandoon
sa simbahan, sa tabernakulo, si Jesus, ang treasure hidden in a field that can give you true and everlasting happiness. Huwag na tayong maghanap ng kaligayahan kung saan-saan. Kung kani-kanino tayo pumupunta. Kung saan-saan tayo pumupunta. Kung kani-kanino tayo lumalapit upang hanapin ang kaligayahan sa buhay natin. Samantalang, si Jesus lamang, mga kapatid, siya lamang ang makapagbibigay sa atin ng tunay at walang hanggang kaligayahan. May the Lord bless us today as we continue to serve Him, as we continue to deepen our faith. God bless you all, brothers and sisters. Bukas po muli sa ating programang Daily Inspirations. God bless po.